speaking of issues, uh, may mga ugong, no? At galing na po ito mismo sa Vice President. Mukhang kinakabahan siya or concerned siya at least doon sa idea na merong ikinakas sa impeachment complaint against her. Do you think this should come? Itong impeachment complaint against her? That she should be removed through impeachment? Sa mga lumalabas ngayon, may basehan. Sa mga lumalabas. Yung ano niya ng misuse of confidential funds, and then you disrespect niya sa sa kamara sa kongreso na hindi niya kahit man lang in the institutional you know, congress is an institution not necessarily dun sa mga miyembro hindi naman natin inihingi sa kanya na respetuhin niya yung mga individual members ng kongreso ang rerespetuhin ay yung kongreso as an institution because it is a co-equal branch of government yung sa executive And she is part of the executive. And, and uh, sa mga inaasal niya na, you know, the, the yung hindi nga yung take ng oath. That is, and yung mga ganyan na, you know, this betrayal of public trust. Because public office is a public trust. A public official is supposed to act in a manner that shows respect for the law or respect for our institutions. Paggalang sa batas, paggalang sa mga institusyon. Lalo na, she is the second highest official of the land. Pinaka, pangalawa siyang makapangyarihan, pinakamataas na opisyal ng uh, gobyerno. So si, siya dapat, along with the president, ang nagpapakita ng respeto sa batas, sa rule of law, sa mga institusyon. Kabaliktaran yung mga pinapakita niya yung hindi pag susunod o pag pag pagpapakita ng accountability is paglabag at pagbastos bastos sa batas kasi ang batas ang konstitusyon ay humihingi lagi ng accountability sa mga opisyal ng gobyerno so kabastusan yan nakalampas tangan sa batas lumalampas tangan sa institusyon so that is uh clearly a betrayal of public trust and betrayal of public trust is one of the grounds for impeachment. Ang ano na lang dyan? is yung practical side Christian ano is there yung numbers enough time? Yeah. and then the numbers is going to be a political game maybe sa House of Representatives makukuha yan pero sa Senado is a question mark. And then yung oras kasi magiging busy na abala ang ang kongreso both the House and the Senate for the next uh, elections, yung mga magkakandidato lalo na. So I don't know if uh, on the practical side of things ay pwede pa yan. But talking about the law and talking about the uh, legitimacy of, an, of a possible impeachment complaint, nandyan yan. Magiging mer merong sapat na basehan. Mm -hmm. Pero nung napapanood uh, niyo po siya, no, nung unang pagharap niya doon sa budget hearing sa kanyang proposed 2 billion peso budget for the OVP. Tapos, yung sumunod, hindi siya sumipot. Tapos, sumipot din siya doon sa unang pagdinig ng Committee on Good Government tungkol naman doon sa paggasta ng kanyang confidential fund. Clearly, kahit ano sabihin ng kanyang mga trolls at mga supporters, bastos yung Vice President. Nung nakikita niya yung actuations niya, napairis, napaisip rin ba kayo na paano kung maging presidente pa to? The way she was treating Congress, the way she was behaving. Pumasok din po ba sa isip niya yan? Opo. And I think maraming tao gano'n nang inisip. Kung ganyan na kaagad ay inaasal niya, vice president siya, ano pa kaya kung magiging presidente na siya. So I'm saying, this is a major red flag. Yung mga pinapakita niyang asal, this is a major red flag na dapat mag-isip ang mga tao. Pwede ba na maging pangulo ang merong ganyang pag-aasal, ang ganyang ugali, ganyang karakter na parang uh, ayaw niya nang kini-question kini-question siya. Ayaw niya na pinapakialaman siya. Ayaw niya na uh, may nagtatanong sa kanya. Ayaw niya na may nagpapanagot sa kanya. Uh, mm -hmm. is, dapat maisip yan ng lahat. Oo. dapat, uh, well, mm -hmm. dapat ba? Okay. Finally, uh, Senator Leila, no, pag-usapan natin yung nabanggit niyo na rin po yung timing for the impeachment complaint, no. Inang isa sa mga dapat i-consider, isa sa mga dapat tingnan uh, tignan. Pero would you agree din sa mga observation na uh, yung window of opportunity for the Marcos administration to for lack of a better word, no, to crush the Duterte. Ibig sabihin papanagutin sila. Shadow do maikli kasi hindi natin alam, no, yung magiging resulta ng midterm elections. Eh, baka baka by that time ang lakas uli ng mga Duterte at si Sara Duterte pa rin. Yung uh, leading presidential candidate ay eh, matatapos dito si si Bongbong Marcos. Because <laughs> of yung window of opportunity to actually nail the Dutertes. Medyo may, ma, maliit. Would you agree? Yes. I I agree. Um they must be under tremendous pressure now. I mean the BBM camp and those um, you know the his allies and and those now trying to work on it. Kasi makikita, may mga nagsasabi naman dyan sa mga congressmen yung sa Quadcom na we, they are not really looking at an impeachment. Meron de, and maybe they're not, they cannot just, uh, hindi lang nila, hindi lang nila ma maaamin yan, mapaamin sa kanila na talagang they're working on impeachment. Pero mukhang ganun na nga, ganun na ang maggiging uh, uh, magiging uh, next move. Although, gahul na nga sa oras and that's it yung window opportunity na ma out of the uh, equation na si uh, Sara si VP Sara ay lalong lumiliit and that's why they have to act now kasi sa mag iba, iba na naman iba na naman kasi sa pag after the midterm elections ting hindi natin alam kung ano ano yung mga magiging uh, uh numbers sa sa kongreso and ano yung mga magiging inclinations nung mga ma ma mananalo sa sa election although syempre, there's always the advantage on on the part of the uh, administration slate malamang sila talaga na, you know magkakaroon ng pwedeng mag magkakaswipe sila na may, most of the uh, positions o pwede rin hindi so uh, ano na yon that's that's indefinite hindi walang certainty on that that they will get stronger after the 20, 2025 elections the midterm elections although midterm elections is always a test sa sa uh, poder ng mga nasa nasa administration. kay uh, it's either it kasi referendum yan naging mm -hmm. nung, naging performance ng administration yung midterm mm -hmm. so either either pasado o bagsak o hindi masyadong, you know, it's not quite satisfactory. Kung, kung hindi pasado, kung bagsak, unsatisfactory, then malaking problema yan para sa BBM camp. Mm -hmm. Ito ma'am, huling tanong na lang po. Ito po, huling tanong. May nagpapatanong, si Ariel Manabat. Sino po ang mas pogi? Si Sir Christian <laughs> o si Sir Ronald? <laughs> okay na si Sir Ronald. <laughs> Gusto ko lang yung patawanan bago matapos yung programa. No comment na lang ako. Ano oh, comment. Oh. Dapat ano siya, no? disinterested observer. Okay lang yan. We yield the floor to uh, ex-future senator, Ronald Llamas. Kasama natin mamaya sa, sa second part ng ating uh, double head. Si Point Six Movement, no? Sabi ko nga sa kanya, senator, ano eh, gawin niya ng Point Six Party List Organization. Oh, <laughs> Baka, oh, makakuha siya ng 600 votes, no? Okay. <laughs> Okay. Anyway, maraming salamat po uh, former Senator Leila Lima, for joining us tonight dito po sa Facts First. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat, Christian. Good evening. Okay. Good evening.